guys, welcome to another video. And now today let's cook some lunch. Okay. We're going to cook some lunch, and our lunch for today is pinaksiw na buntot ng isda. With matching kanta para masarap ang pagluto. Okay, there's our ingredients. It's fish, buntot ng isda, sibuyas, luya, ahos, paminta, tsaka suka. Okay, again, the ingredients for our pinaksiw na buntot. Buntot ng isda, sibuyas or bombay, luya, bawang, suka, tsaka oyster sauce. Paghalu-haluhin natin siya lahat. Then let's add some water. Okay, let's cook. Okay, hintayin lang natin ito na kumulo. Let's add some mantika or oil. So ayan, kumulo na siya. Hintayin lang natin na maluto ng maigi ang isda. Wow. Ang bango-bango. So, ayan guys. Luto na ang ating isda. Pinaksiw na buntot ng isda. So, ayan na ang ating isda. Sarap-sarap. Thanks for watching guys. Bye-bye. So, ayan guys, nag-prepare din ako ng mango for lunch. Ang sarap nito. Oh, yes. Sarap-sarap na mango.
So, ito na ang ating mangga. Tsaka with matching Mas uya. luma na, oy. Yum, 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 yummy.